So ang una natin gagawin guys ay i-prepare natin ang lalagyan ng ating bagong pisa na mga sisiw. So mayroon tayong coconut shell or sa amin pa bagol or paya at used oil na hindi na ginagamit. So ilagay natin ito dito guys, silbing parang sapatos niya. Ang susunod naman nating gagawin ay lalagyan na natin ng used oil bawat poste. Kulang pa siguro guys. Lagyan pa natin guys dahil kulang. So ngayon guys, i-explain ko na ito kung anong purpose nito. So ang purpose nito guys, nilagyan ko ng used oil dito para hindi makaakyat ang mga langgam dito sa ating lalagyan ng mga sisiw. Dahil ang langgam kasi yan ang sanhi ng biglang pagkamatay ng ating mga sisiw, hindi natin alam kinagat na pala. So ito nilagyan ko ng used oil para hindi makaakyat pataas ang mga langgam. Ang sisiw kasi sensitive, kagat lang ng langgam mamatay agad. So ang susunod nating gawin ay maglalagay na tayo ng sapin dito sa flooring. So ang una nating ilalagay guys ay karton. So ang sunod natin gagawin guys ay ilalagay na natin ang papel. Ang susunod naman guys ay ilalagay na natin ang ating mga sisiw. Pero uunahin natin ang hinahin.
So 6 lang po ang napisa guys out of 8 eggs. Pero okay na yan. So ilalagay na natin sa ina. Yan. So, andyan na po sila guys. So, ang susunod natin gagawin ay magpainom tayo ng tubig. Para sa akin guys, ang pinainom ko ay tubig lang at may halong asukal para hindi sila mabigla. Pwede na tayo magpainom bukas kung anong ilalagay nating sustansya. Pero sa akin, asukal lang muna para makarelax sila. So, painumin na natin guys. Yan. Ang nanay na nila ang magturo sa kanila kung paano uminom at kumain. Matututo din yan sila. Mamaya guys, after 1 hour, pwede na natin lagyan ng pagkain dito. Yes. Sinadya ko kasi may harang dito para hanggang dyan lang dito, hanggang dito lang ang nanay. At dito na kumain ng mga sisiw. Ang purpose, ang pinaka-purpose po ay para hindi magkahig-kahig dito. Para hindi masaktan ang mga sisiw din kung ang nanay ay magkahig-kahig. Integrat 1,000 po ito guys para sa mga sisiw. Five days na po sila guys. Pero may dalawang nahuli dyan. Dalawang sisiw na napisa. Nahuli ng 2 araw. Pinalimlim ko sa ibang inahin. So, maganda po guys na nilagyan natin ng harang dyan para dyan lang ang inahin. Kaya kung walang harang dyan, masasayang din ang ating patoka dahil kakahigin ng ina nila. Tapos, masaktan pa ang ating mga sisiw kung panay kahig ang inahin. So, after 3 days guys, tinanggal ko na ang mga sapin sa flooring dahil marunong na sila maglakad. Walang problema sa native guys. Mataas ang resistensya.
dahan-dahan nating i-introduce guys pagpakain ng may halong dahon ng kawayan na ginupit-gupit natin na maliit. Kahit sa isang linggo, tatlong beses, okay na yan. Haluan natin. So that's all guys. Sana naman may natutunan kayo sa aking video ngayon. At yung napadaan lang sa aking channel, sana i-consider nyo na mag-subscribe at hit na rin ang notification bell button para ma-update kayo sa susunod kong video. Maraming salamat po sa lahat na sumuporta sa akin. God bless.